Yun, magandang hapon sa ating mga ka-MUG, sa ating mga kabatas at syempre sa ating mga ka-UB. At welcome sa panibago nating video reaction. So ito nga yung sinasabi ko kanina no, sa aking LS, kanina madaling araw. Na nireaction na ni Ma'am, na ni Miss Ann Abrahano no, na ito ay sulat ni Attorney Jimenez. Ang title niya rito is Senator Sen Rapi Tulfo is playing a very dangerous game. In Tagalog, si Senador Rapi Tulfo ay naglalaro ng apoy. Ng napakadelikadong laro. Okay. Bayan. Sorry. Hiramin natin yung video niya sa inyong reaction niya. No? Actually, ginawa na rin to ni ano, ni Gossip Central na tinagalog niya yung ano, tinagalog niya yung sulat para mas maintindihan natin lahat, no. Kaya lang trip kong ano, reaction nang tong kay Ma'am Abrahano. Okay, play natin. Welcome po sa ating reaction serye. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po, pag-usapan natin yung isang article na nakita ko actually nung ano pa to eh. Kailan pa ba to? Basta, weeks ago ko na to dapat na diniscuss. Kaso, natabunan siya ng ibang mas bago na issue ngayon. So, bago ko malimutan, pag-usapan na natin. Ito ay ang opinion section ng Philippine Star, The Freeman. Ang title is Who is Afraid of Senator Rapi Tulfo? Ang sumulat nito ay si Attorney Josephus Jimenez. And actually na-publish to nung Feb 7 pa. So medyo na nalimutan ko ang i-discuss kasi maraming nagdaan na issue na mas nauna ko. So eto na. Ano ba ang... It's okay, Ma'am Abrahano. It's okay. Nakalagay dito sa article na to at ano ang dahilan niya kung bakit niya ito isinulat. So, eto, basahin natin. Who is afraid of Senator Rapi Tulfo? A number of powerful public officials and prominent business tycoons and even religious leaders have had very bad days of being berated, lectured, and scolded by Senator Rapi Tulfo in Senate committee investigations whenever he does not like the tenor of their answers to his highly provocative and judgmental questions. This is good politics, but is this proper parliamentary behavior? I am not accusing, only asking. So, pansinin nyo guys, hindi lang yung mga vloggers na sinasabi na laging pinupo na si Rapi Tulfo, hindi lang sila ang nakakapansin na, kundi dumadami na, actually dumadami na. At yes, dumadami na. And even Secretary Paras, di ba? Yung mga generals na nagmanifesto dahil sila yung mga nababastos eh. Yung PAW, di ba, na sinabihan ng bobo, di ba, mga lawyers like Attorney Jimenez, dumadami na. Sana no, sana hindi naman tayo galit kay Senator Rapi Tulfo. Ayaw lang talaga natin ng mga ginagawa niya. Kita, nakita naman eh ni Attorney Jimenez eh. Kita niya eh. Siguro nanonood to no. Ng mga hearing sa Senate no. And siguro napapanood din niya si Attorney Libayan. Hindi natin alam. Try natin. Actually may mga attorney, meron pa akong isang attorney na i-discuss sa inyo. Pero eto muna yung pag-usapan natin si Attorney Jimenez. Imagine niyo, 'di ba dati ang sinasabi lang nila parati, mga specific vloggers lang ang naninira kay Senator Rapi, pero ngayon unti-unti na siya. Pero hindi naman naninira. Kini-criticize na. Talagang binabatikos. So nabanggit dito ang proper parliamentary behavior. May point naman kasi siya doon. Kasi ano nga ba yung proper parliamentary behavior? Hindi ba? Kapag nag-invite ka, kahit saan naman eh, kahit saang company ka pa, meron tayong tinatawag na professionalism, may respeto. Yeah. Hindi yung porket inimbitahan mo, eh pwede mo nang sabihan ng kung ano-ano yes. Doon. Kasi ang nangyayari ngayon, pansinin ninyo, kapag meron silang inimbitahan na speaker or mga invited persons para dun sa hearing nila, most of the time, napagsasabihan ng hindi maganda. Diba? Nababastot. Kaya nangyayari, parang extension nga siya ng RTIA, ano?
At para bang itong mga inibitahan sa ano eh dito sa Senado eh para mga akusado. 'Di ba? In aid of legislation nga eh. So sila yung resource person. Pag kaya nga tawag sa kanila resource person, hindi akusado. Pero kung ituring sila, ang nangyayari, parang akusado, 'di ba? Kasi nga kung pagalitan, kung ano, kung pagsabihan ng mga masasakit na salita, kung insultuhin, ganun na lang. 'Di ba? Eh resource person nga eh. Sa kanila manggagaling yung gagawin mong batas. Sila yung ano magsasabi, sa kanila kukuha ng idea, 'di ba? Dun sa gagawin mong batas. Ang problema nga, ang ginagawa ni Senator Raffy Tulfo, parang hindi in aid of legislation nangyayari, parang investigation, parang interrogation yung nangyayari. 'Di ba? Tapos wala naman siya nagagawang batas. Wala naman siya nagagawang batas. Merong isa ay bumagsak pa. Ah, di ba? Tuloy natin. Actually, nababastos. Yung mga officials na may matataas na position, nababastos at nababastos dun. Parang laging may eksena, laging may drama, laging may grandstand. So, yung mga vloggers lang ba na laging pumupunta kay Senator Raffy, sila lang ba talaga ang nakakapansin? Ginagawan lang ba si Senator Raffy ng kwento? Hindi. Marami nang nakakapansin. At hindi lang basta-basta normal na tao. Hindi lang basta-basta normal na tao. Nakatulad ko din. Si Attorney Jimenez, 'di ba? At alam niyo meron pa namang ibang mga attorney na laging nagpupuna, 'di ba? Pero eto unti-unti na siyang napapansin. Okay, ang tanong, didemanda ba niya 'to si Attorney Jimenez? Kagaya ng ginagawa niya sa mga small vloggers, kay Attorney Libayan at sa iba pa. Oh, i-rebut niyo 'to, mga pampalaya. Dapat i-rebut niyo mga ganito. Diba? Mga matataas na tao ang pumapansin kay Attorney Lip, kay Raffy Tulfo, kagaya ni Kong Marcoleta, dapat dinidebunk nyo rin. Diba? Dapat sinasagot nyo rin sila. Tapos demanda nyo rin. Kasuhan nyo rin. Diba? Tuloy natin. So ituloy natin. The top personalities who got a tongue lashing from Senator Tulfo include the multi-billionaire Isidro Kansanji, top honcho of the humongous DMCI, the multi-billion number one construction company that constructed the biggest royal palace in the whole world. Well, ngayon ko lang nalaman to, no? Sila pala yung gumawa ng the biggest palace in the whole world? Sa Sultan Bolkia? Ito yung sa Brunei? Wow! Grabe, no? Ngayon ko lang nalaman to. So, hindi pala basta-basta talaga yung binastos ni Raffy Tulfo. Na hindi niya pwede sabihin dito kay Gunso Nina. Ako, marami naman napatunayan sa buhay ko. Ika, mayroon patunayan ka na ba? Diba? The Royal Istana of Sultan Bolkiah of Brunei Darussalam. A few weeks ago, Senator Tulfo scolded Sid Kansanji for supposedly sleeping while he was still making... Ito yung hindi rin talaga makalimutan, you know? Itong ginawa niya kay Kansanji. Kasi nga, ano niya? Ba't niya ginanun? Pasigat sa mga tatanga-tangang Tulfonatics? Sa mga pobreng mahihira? Kasi ito yung gustong-gusto nila. Yung kagaya ng ginagawa ni Raffy Tulfo sa RTIA, yung ginagawa niya sa Senado, yun din ang gustong-gusto ng mga Tulfonatics. Tuntawa sila sa ganito. This is not good behavior. No? Dapat may respeto pa rin tayo. Kahit masamang tao, halimbawa lang ha. Masamang tao yung kaharap mo. Even yung mga criminals nga, may karapatan pa din. Diba? Even yung mga masasamang tao na sa ating lipunan, may karapatan pa din. Ito pa kaya? Makarapatan nilang irespeto. Unang-una ikaw nag-invite dyan. Pinagbigyan ka nga eh. Kung tutusin, pwede nga siyang hindi pumunta dyan eh. Tapos gaganunin mo. Diba? Preliminary statements in an investigation connected to a labor case where officials of the NLRC, the Land Registration Authority, and other government offices were in attendance.
So, diba, dun sa hearing, ano ba yung sinabi niya kay Mr. Consun Hee? Diba, sabi niya, parang, Mr. Consun Hee, please lang, huwag ka munang matulog dito. Hindi porket bilyonaryo ka, tutulugan mo kami. So, imagine, mga ano din yan, mga highly respected na tao din yan, hindi lang yan basta-basta ordinaryong tao. Tapos, pag pupuntahin mo doon, isa lang yun sa example. Tapos, pag papapuntahin mo doon, gaganon-ganonin mo lang. Especially, nung napanood ko yun, nabastusan talaga ako kay Senator Rafi. Talagang, kapalit ng pag-grandstand mo, sasabihan mo ng ganun yung matanda. Actually, matanda na si Sir. Although, mali kung natutulog siya, sa tingin ko nga lang nakapikit siya eh. Pero although, sige, isipin mo na natutulog, sabihan mo ng maayos. Tsaka, isipin mo, tatanda ka din. Ba't ganyan kasi kabastos yung bibig, diba? So, hindi talaga maganda yung mga komposisyon ng tao ngayon dyan. Nagsama-sama sila na puro ang papangit magsalita. Yeah. Senator Tulfo has openly scolded officials of the Department of Energy and Energy Regulatory Board as well as powerful men and women of the well-connected and allegedly well-funded by China and GCP. Tulfo berated NGCP for the New Year blackout fiasco hitting the whole islands of Panay and Guimaras. The mayor of Iloilo and the governors of the provinces of Iloilo and Guimaras, of course, admired Tulfo for his guts hitting a powerful giant. The same reactions from the victims of NGCP and other power players' failure. Senator Tulfo is emerging as the defender of the poor guys against the rich and powerful tycoons and mighty public officials. But I took pity on my good friend retired NLRC Chairman Jerry Nograles, a very professional and honest career official. He got a scolding that he did not deserve in connection with the alleged unfair labor practice against a poor lady cashier of a leading department store in Makati. This poor worker complained to Senator Tulfo against unfair treatment that she got from management. Then Chairman Nograles was made to answer for things he was not even properly informed beforehand. I really sympathized with him because the hearing was seen all over the world via TV and YouTube and Facebook live streaming. Yung isang official, sabihin na natin, example natin ha, yung sa private na company. Meron kayong nasa mataas na position na parang nag-serve siya ng inspiration ninyo. Talagang na-motivate ka niya, sa kanya ka kumukuha ng inspirasyon. Yeah. Highly respected ninyo siya, di ba? Tapos, nung nagkataon na naimbitahan sa Senado, ganyan, binastos-bastos. Diba anong mararamdaman mo? Lalo na kapag para sa'yo ay napakahusay niya. Yes, I agree. Diba? Respetado yung tao. Bilib na bilib ka dun sa boss mo. Kasi nga, magaling siya eh. Magaling siya mag-manage. And lalo sa'yo, sa inyong mga tauhan niya. Tinatrato rin niya kayo ng maayos. And hindi kayo inaargabyado nung boss mo na to. Kaya bilib na bilib ka. And then, pagdating sa Senado, babasusin lang niya, no? Ng senador. Ng ating servant. Diba? Actually, servant natin yung mga yan eh. Sabi nga ni Atty. Libayan, baligtad ang nangyayari. Parang tayo yung ano, tayo yung kailangang maging ano, alila. Parang kailangan tayo yung maging servant sa ginagawa ni Rafi Tulfo. Samantalang sila yung servant natin. Sila yung mga alila natin. Diba? Tapos gaganyan yung may malalaking tao na yan. Eh, paano kung magalit yung mga yan? Paano kung ikaw yung presidente tapos ganyan ang gawin mo sa kanila? Eh, baka isara nila yung kumpanya nila. O, madami mawala ng tarag. Kagaya ng ginawa mo sa Kuwait. Ginalit mo yung Kuwait. Diba? Ang daming nawalan ng trabaho, ang daming hindi nakaalis, ang daming mga pobreng mahihirap na sinasabi mong mahal, na mahal mo. Ang nahirapan nung nagsara ang Kuwait para sa mga kababayan nating OFWs. Diba? Tuloy. Ang professional, tapos marinig mo na ginaganyan lang ng isang tao, ng isang Rafi Tulfo. Kanino yung side mo dun? Dun sa nakikita nyo nagpe-perform sa company nyo, dun sa nagbigay ng inspirasyon. Inspirasyon at naging good model at may natutunan ka. Diba? Yeah. So, syempre, papabor ka dun sa ano ninyo. Dun, kunwari, kay Mr. Nograles. Syempre, papabor ka dun. At sa tingin mo ba, pag dumating na yung pagkakataon na, kunwari, botohan na or something, sa tingin mo ba, makakakuha ka ng boto dun sa kampo nun? Syempre, hindi. Kasi, hindi mo nga pinakitaan ng respeto dun pa lang. Kaya, laya lang sinasabi dito. Iimbitahan ninyo, tapos babastusin ninyo. Hindi lang naman kayo nakakapanood dyan eh. Nasa Facebook Live, naka YouTube.
'di ba? Naka-streaming, naka-live streaming 'yan. Tapos makikita ginaganon-ganon lang. Anong klaseng mga tao na meron tayo diyan sa Senado? Tong oh. The audacity of Ms. Anne Abrahano. Anong klaseng mga tao tayo meron diyan sa Senado? Well, it's okay, tama lang 'yun. 'Di ba? Kaya lang minsan baka ma-ano eh, ma-plus one tayo dyan. Well, diba? Sabi nga, servant natin sila eh. Alila natin sila eh. Diba? So, agree ako kay Ms. Anne Abrahano. Sinabi niya. Atuloy. Itong huling paragraph. I am happy that Chairman Nograles has reached mandatory retirement age. Mm-hmm. But I can bet my life that he will never vote for Tulfo for president. Senator Tulfo is playing a very dangerous game. Yeah. He antagonized many powerful rich people and he irritated, shamed, and traumatized some career officials and personnel. That may be good for the gallery and the masses would applaud him for that. But do you think these billionaires will ever contribute to his campaign fund? My unsolicited advice to such a... But do you think these billionaires will ever contribute to his campaign fund? Siyempre, hindi na. Di ba kasi karamihan, yung mga mayayaman, no, yung mga billionaires natin, ano, sumusuport kasi yan sa mga tumatakbong presidente. Sa mga gusto nilang maging presidente para maging, siguro hindi naman para parang suhol, pero iba siguro ganun, para parang suhol din. Pero yung iba kasi, nagsusupport kasi gusto nilang maging presidente doon dahil alam nila na mas magiging okay yung negosyo nila. Diba? So, saan mangyayari? Hindi nga siya ibubote, susuportahan pa ba? Magkukontribute pa ba ng campaign fund para sa kanya? Diba? Well, good decision sa mga billionaires pag yan ang ginawa nila. To good, brilliant, and promising man, Rafi Tulfo. Hinay-hinay lang. Bye. Hinay-hinay lang, Rafi Tulfo. Bye. Imagine ang sinabi niya dito, he's playing a very dangerous game. Alam niyo kung bakit? Masyadong pinapakita ni Senator Rafi na pro mahihirap siya o pro masa siya, which consists of, sabihin na natin na may bilang din yung ano na yun, yung grupo na yun, pero hindi kasi lahat ng tao ay nando doon. Meron yes. din middle class papataas. So paano na sila kung ang pinoprotektahan at hindi lahat ng mahihirap nag-agree sa kanya. Marami tayong mga kababayang pobre man na mahihirap na may prinsipyo, na may talino. 'Di ba? So, kaya lang mas marami lang talaga yung nauuto. Diba? Mas marami lang talaga yung mga tulfonatics na nauuto na hindi nila alam na nagagamit na lang din sila. Kagaya nga sabi ni ano ni Congressman Marcoleta, no? Baka hindi nila alam na nagagamit na lang din sila. 'Di ba? Lang yung mga nasa sinasabi mong nasa mabababa, yung sinasabi mo na mga pobre, 'di ba? Tsaka yung mga pinupapunta niyo diyan, sa tingin niyo ba hindi nadadalang makipag-usap yan dyan sa inyo? May imbitahan nyo ba uli sila dyan kung gaganon-ganon ninyo lang din sila? Di ba you are expected na makikipag-collaborate sa kanila? Makikipagtulungan nga kayo eh para makagawa kayo ng magandang batas, para mas, alam mo yun, makakuha kayo ng information. Pero paano magkakaroon ng collaboration? Paano makikipagtulungan sa inyo yung mga tao yes. kung bastos-bastosin nyo na lang sila? Yun sinasabi ko, di ba? Paano, tama, paano makakakuha nga naman ng information maayos kung kasabihan mo na huwag kang tutulog dito, huwag kang bastos. Diba? Yung mga pulis na lang. Kung bastosin, diba? Kala mo, kriminal. Kasi nga, kaya nga nandun, diba? Sabi nga ni Mama Abrahano, kaya nga nandun yung mga yun eh, para makuha naman ng information eh. Para mabalangkas mo yung batas na gusto mong gawin. Ang nangyayari kasi, ano eh. Yun nga, sabi ko, ang nangyayari, parang investigation, parang interrogation na nangyayari. Diba? Tuloy. Sa harap ng, sa buong mundo na nakakapanood nun. Kasi yung iba talaga,
hanggang inaalagaan nila yung pangalan nila. Parang ikaw, Senator Rafi, inaalagaan mo yung pangalan mo. Onting kibot nga lang ng mga vloggers sa YouTube. Pwedeng ma-copyright strike ka na eh. Pwede ka nang masabihan na baka masampahan ka ng libel. Ganun kakaalaga sa'yo. Tapos kung ganun-ganunin mo lang din sila, nag-aral din naman sila, isa rin naman silang professional. Ano ba yung pinagkaiba ninyo? Bakit hindi mo mabigyan ng respeto tulad ng gusto mong respeto na binibigay sa'yo ng mga tao? At ang huling tanong dito, yun kasi yung feeling entitled din. Parang gusto lang niya siya lang irerespeto. Siya lang may karapatan na magsalita ng pangit sa kapwa niya. Diba? Tapos tayo na kritisismo. No? Nagki-criticize sa kanya. Eh, gusto pa tayo himikin. Kasi nga, yun. Gusto lang niya na walang kukontra sa gusto niya sabihin, sa gusto niya bastusin ng mga tao, ng mga resource person, mga ahensya ng gobyerno. Diba? Do you think these billionaires will ever contribute to his campaign fund? Yan ang magandang tanong. Kasi diba, sobra kasing divisive ng ginagawa mo. Lagi kang pro-poor. Diba? Yeah. Lagi mo sinasabi yan. E, paano nga yung mga nasa middle or upper class, paano sila? Palagi siyang pro-poor na hindi niya alam minsan na naapektuhan na rin yung pro, may mga poors, yung mga poor natin na kababayan sa ginagawa niya. No? Sa ginagawa niya sa mga ahensya ng gobyerno, sa mga ginagawa niya sa mga resource person, di ba? At hindi rin alam ng mga Tulfo natics na apektado rin sila sa ginagawa ni Rapi Tulfo. Diba? Kagaya nga ng ginawa niya sa Kuwait. Di ba? Pro-poor siya. O. Oh. Gusto niya wala deployment ban. O anong nangyari? Sino naapektuhan? Di ba yung mga poor? Nangyari gusto niya sa Kuwait. Pero sino naapektuhan? Yung mga poor na sinasabi niya. Nag-iiyakan nga eh. O tapos wala, pinabayaan niya na ngayon, tahimik na sa issue niya. Hanggang ngayon hindi nare-resolve yung problema sa Kuwait. Di ba? O sa yun hindi na nakikita ng mga Tulfo natics kasi nga, fanatics nga eh. Sumasamba eh. Mo silang parang antagonist ka doon pagdating sa pagdating sa ganong usapan, pagdating sa mga ganong class, diba? Lahat parang lahat kaaway niya. Diba? Lahat lang kaaway niya eh. Ang tinutino ng sagot sa kanya ng mga resource person, sinaaway niya. Sa tingin mo ba, makakakuha ka ng suporta sa kanila? At if ever, sa tingin mo ba, mas gugustuhin nila, sir, na mag-open ng negosyo para sa tao? Parang, di ba sila yung mga may pera? O, di ba? O, sino maapektuhan pag hindi na nagtayo ng negosyo? Di ba yung mga poor? O, akala lang ng mga tulponatics, no? Hindi sila apektado sa ginagawa ni Rapi Tulfo. O, kagaganyan niya sa mga mayayaman. Pag hindi na nagtayo yan ng mga kumpanya dito sa atin. O, sino maapektuhan? Di ba yung poor? Yung mga mahihirap? Para sila nag-open ng oportunidad, nagbibigay ng oportunidad para magkaroon ng trabaho yung mga tao kasi sila yung may kakayahan magpasahod eh. Dapat nakikipag-cooperate ka din sa kanila, hindi yung kontratuhin mo sila, kala mo may pagkakautang talaga sila sa mga tao at kala mo ginigipit, kala mo lahat ng mga yan, lahat ng mga nasa matataas ay ginigipit parati yung mga nasa baba. So, nagiging divisive dahil sa ganyan na lagi mo sinasabi na para sa mga pobre, para sa mahihirap ka. Hati agad yan. Wala namang masama na protektahan mo sila yung mga naaapi ng mga mahihirap. Pero yung ganun yung ibigay mong impression sa mga businessman, sa mga negosyante, mga big time na negosyante, ganun yung pinapakita mo. Diba? Parang magbibigay ito kasi ng mga negative consequences eventually. Tingnan natin. Pero gaya nga na sinabi dito sa last line, my unsolicited advice to such a good, brilliant, and promising man, Rafi Tulfo, hinay-hinay lang, bay. Hinay-hinay lang. Huwag masyadong pag-grandstand. Huwag mo masyadong ipakita na meron kang pinapaboran sa mga social classes. Sana this time makinig ka naman, no? Senator. Hindi kami galit sa'yo.
ayaw lang namin ang ginagawa mo kaya we're doing this. And nakita mo naman, hindi na lang kami ang nakakapansin sa'yo. Yung mga matataas sa tao, napapansin na rin yung ginagawa mo. Diba? Sana pag-isipan mo naman. Diba? Servant ka namin. At ayaw namin na yung aming servant ay pangit ang ginagawa sa lipunan, sa ating bansa. Kasi pag makikita yun ng mga kabataan, baka gayahin ka pa. Di po ba? So, hinay-hinay po. Senator Rabi. Dahil hindi yun makakatulong sa'yo in the future. Kaya gaya nga ng sinabi niya, sa tingin mo ba may magka-contribute ng mga bilyonaryo sa campaign funds mo if ever, kung ganun mo sila tratatuhin. So, yun lang. Alright, so yun o. Maraming maraming salamat sa'yo, Miss Ann. Magpapahiram ng video kahit di ko nagpaalam. Ayan, yun na no, mga kay-Mugie, mga kamag. Napakaganda ng ano, ng ginawang sulat ni ano ni Attorney Jimenez. And kino-call out na rin siya ng mga matataas na tao. Nakakatawa no. Sana magbago no si Senator Rapitulfo sa ginagawa niya. So yun lang no. At syempre huwag natin kalilimutan, minsan lang tayo mabubuhay sa mundo, gamitin at sama at sa mabuti. Maraming salamat.